Yan mga katoy, oh. Dami yun. Ang dami. Walang yan, mga 2 oras lang si kuya nagbaril. Naniksay. Namaril. Magkano sa? Ay! Laki pa rin. Oh! Gatoy! Go! Good morning! Good morning! Good morning! Tayo mga katoy. May bigutan. Meron ako nakitang fishing spot doon mga katoy. Maganda. Try natin. Time check tayo mga katoy. Alas 5:10 na. O yun. Good morning! Good morning! Good morning! Attention na mga katoy. Samahan ulit ako sa panibagong fishing adventures natin. Salamat mga katoy sa mga kasulit katoy dyan. Yun. Shoutout dito yan. Yun. Kakaiba naman yung ruta natin mga katoy. So yun, stay tuned lang mga katoy. Ingat lang mo tayo. Pupunta tayo sa gano'n. Dito tayo mga katoy sa gilid lang. Dito. At try natin dito mga katoy. Bugay na yun. Isa na. Oh yes! Oh, hello. Yari! Dalawa kuya. Isa lang. Ayos. Dito. Subukan niya dito mga katoy. Yun o. Loh. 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 Yeah. Yung. Tayo mga katoy. Yeah! Yan mga katoy. Sarap mga katoy. Yun. Sarap mga katoy. Ay, nakakuha rin tayo maganda-gandang spot mga katoy. Ay, salamat sa may-ari ng bangka. Yun, katoy, nakayari mga katoy. Maganda pwesto na rin yan. Huwag kang magbura-burad. Lumayo na nga ako eh. Para hindi na nasabit yung tali eh. Ano po? Lumayaw ko dun sa mga bata mga katoy. Kasi grabe ang kukulit. May technique pala mga katoy. Kailangan galaw-galawin mo siya. Paano masabi? Natanong ko nga eh. Yung ano mo sa mga katoy.
Gagalaw-galawin pala mga kachoy, style pala nito. Yan mga kachoy. Ay, sayang. Yun, yan mga kachoy. Ay, mali. Ang liit naman ito mga kachoy. Mga ano sila mga kachoy, oh, mga original. Tapos yung mga malalaki, mga ano, mga aruyo. Yan mga kachoy. Yun. Ay, kinagat sa ano mga kachoy. Hindi na naman mga kachoy. Hindi na mga kachoy. Yun eh. Unlimited mga kachoy. Liit. Yan mga kachoy. Yan mga kachoy. Kahit dito lang kachoy, marami eh. Oo. Sunod-sunod kuya. Ay, laki pati yung ganito. Yan lang. Oo. Kahit dito oh. Kahit gagalaw-galawin mo. Ang diktik pala galaw-galawin. Paano masabi? Gagalaw-galawin mo yung ano. Yun si kuya. Ate, mayroon na kasama. Magpipisto rin siya dito. Galaw-galay mo ganito kayo. Yan o. Hindi, meron. Oh. Oh. Pa 5 fingers. Ito, ate, kasi original to. Pakawalan natin to. Oo. Ganda ng floater mga ate. Kitang kita. Mura lang bili ko yung mga ate sa mga surplusan. Yun, meron na naman. Yay! Oh. Ayos, maganda. Eh, kailangan gagalaw-galawin lang eh. Technique pala to. Mga ang dami na tayo. Oh. Kaya naman oh. Ay, maliit. Akalain mo kumakagat pa to. Kulang na lang. Pwede naman yung boss no, kahit ano yung ano dyan, mga nakatambay na ano no. Yun na to. Pwede naman daw yung ibang mga bangka dyan basta nakatambay lang. Basta dito ka lang, dito lang daw, huwag lang ilalayo. Kahit maliit lang yung paing, tinitira na eh. Gutom na. Ha? Ah, ganun ba yun? Pagka yung... Ano yun? Grupo-grupo sila? Swerte naman pagka ganun. Unlimited dito mga ito yun. Ito talaga kung mga sino mga na-stress dyan. Stress reliever to mga kachoy. Kung sino mga ano dyan, pupunta kayo dito sa may mga bandang ligutan. Anong barangay ito kuya? May banay. O barangay Banay daw to mga kachoy. May C6
May C6. Ayun. Dito kayo mga kasi unlimited yung ano. Hindi ko na nga napainan tong isa ko. Dire-diretso kayo daw. Dito pala ito pagka kumagat na. Yung mga toy. Double. Ay, panalo. Yan, sigurado yan dyan, doy. Konti. Di, kahit di na malayo, dyan lang sa gilid. Yan, mayroon. Mayroon, kunin mo na. May na mga tiyo, ano, yung mahaba ako. Naka ano pa lang, dalawa. Yan dito lahat yung ano eh, pa-champion. Itong ano ko, pointer pala yung tatak nitong. Ulo, dalawa. Dalawa mga katoy. Dalawa ulit. Natanggal natin ito yung bingwit to. Yun o. Ubus o. Gagalaw-galawin mo lang. Inahabol niya. Sige, inahabol niya. Paano masabi? Nagkakuha tayo magandang ano mga katoy. Fishing spot na yun. Gagalaw-galawin lang yun. Arroyo? Ew. Oh. Yung maliliit, original. Yun, nakakuha yung mga katoy. Yung isa natin, nakakuha. Yun o. Yun o. Ayan kita mga katoy o. Yun, ang laki mga katoy. So yun. Laki mga katoy. Nakatay oh, ang laki. Yun oh. Laki. Yes. Atake mo na, Brad. Meron na. Ay wala. Wala, di kata marunong. Yan, mayroon din si Kuya oh. Yan, sige. Yan. Walang kan. Uy, doon laki nun. Yun ba yung muyak? Siya ba yun? Tilapia. Wow, ang laki. Okay.
Ganon katindi dito mga choy. Walang hilaan at dami mo dali na. Mawala yung stress. Yung mga choy. Yun. Aro yun. Yeah. Arroyo lang talaga malakas. Pero malalaki siya oh. Ang dami na to. Oh. Nakadalawang ano ko na double eh. Oh, yan naman. Sunod-sunod ah. Sunod-sunura na dito. Yan, snack muna daw mga katoy. This fishing adventures is brought to by RC Cola. Tago. Yun. Oh. Sa inyo na yan. Yun oh. Yun, unlimited. Oh, malaki yan boss ah. Oh. Wow. Ang laki oh. Sunod-sunod ka daw mga. Ang laki. Sunod-sunod. Yun oh. Malaking din yun oh. Oh. Panis sila daw mo. Sunod-sunod ah. Walang ano sa akin oh. Yun, nakaya rin ako. Yun. Mayroon na pala sa gilid. Sayang. Lalaki ka pa. Ha? Kaya ano, Yun, dito na kayo. Pandalag na ako. Yun. Busing lang talagang lakas. Meron na mo boss? Yun oh. God, yun boss. Oh. Oh, sana original. Ay. Laki pa rin. Oh. Grabe. Yun. Oh, lalaki. Oh, grabe. Woo! Woo! Angat mo nga kuya. Grabe, ang laki oh. Dalawa. Nakakuha na naman yun eh. Dalawa sila oh. Tigisa sila eh. Sana all. Dito yan mga kasi sa ano, C6 Bikutan. Yan, pwede din mamimaril dito mga kasi yan. O yan, bunso. Si bunso daw, bunso. Shoutout si bunso. Ang laki oh. Yun. Nawala na nga, hindi na kumagat. Kaya nga parang ano, unlimited. Biglang nawala mga kay. Kaya mga kay nakuha niya. Yun, dami. Siguro ano yan, mga 5 kilo, 3 kilo. So yun, ito rin sa akin mga kay. Tingnan din natin yung sa akin. Yun, mas marami-rami sa akin ata mga tuy. Mas marami sa akin. Yun mga katoy, uwi na. Isang ano ka katoy, puno yung cooler ko. Kaya lagyan. Ayan, bukas bibigyan natin ng pamingwit si, anong pangalan mo toy? Leo. Yun. Malay mo, makita ka ni Biwas Pilipinas, bigyan ka rin ng ano. Ayun. Si Talim PH yun. Nagbibigay siya mo sa Talim PH. Yun, sa Lower Bikutan kami naming wit pa kachoy. Ang dami. Tapos, yung isang tropa ko yun, ang dami na. So, ayun. Salamat sa inyo.